parang hindi ka naman pwede mag-go. Running, running, running. Daddy, look at me! Madali lang naman talaga itong mabubuhay, mother. Nauna na naman. What is this? Oh, take your binky off. Wow, feel at home. Nakahanap na din ng libro. Good morning, everyone. Welcome back to another day in the life of an immigrant family here in the USA. And today, guys, ay ang araw po ng pag-alis ni Modrakels. Alis na si Mama. Balik na siya ng US kasi off pa niya bukas. Pero the next day, may work na siya. So, wala na naman kaming tagaluto. For like 2 weeks, mahigit, meron kaming tagaluto. Pero now, balik na naman na ako ang magiging tagaluto. So, ngayon, ang plano ay mag-breakfast at mag-prepare papuntang airport kasi kailangan try naming maging maaga ngayon papuntang airport. Kasi syempre, first time namin pumunta dito sa Atlanta Airport. And for sure, it's going to be busy. Hindi naman yan kagaya ng Sioux Falls na kahit siguro 1 hour or 30 minutes before the flight ka dumating. Basta makapag-check-in ka lang eh. Pwede kasi yung TSA hindi ganun kahaba. Pero for sure dito madami dahil it's international airport. Tapos madami mga airlines. Tapos hindi pa namin alam kung saan kami magpa-park. So, ayun, kailangan talaga na maaga kaming makarating doon. Hi, Baningning! Ang galing-galing naman ng smile ng Baningning kong yan. Hi! Walking, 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 hop, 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 running, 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 running. Now we stop. Now we stop. Come here. Alalab muna kami, Lala. Nagkakanta ng Where is Mishy si Lala. Ay, go to Lala. Ay, positive. Go to Lala. Go to Lala. So, magluluto tayo ng breakfast. What I'm gonna cook is, actually, luto na to. Chicken fried rice with with vegetables and chicken and eggs. This is the one that I got from Trader Joe's. Try natin to Better Goods na chicken and maple breakfast sausage links. Binili naman namin to sa Walmart. Yung isang turkey turkey sausage na binili namin sa Walmart. Yung parang kulay green yung box niya. Ayoko na yun kasi maanghang siya. So, we'll see kung masarap ba ito. May naktikman kasi kami sa church, masarap. Di ko alam kung anong brand yun. Another food for the kidney stone. May gureng. So, ngayon, in-charge na ako sa kusina. So, yung mga leftover vegetables namin. Leftover, yung parang kalahating repolyo, kalahating kailangan lutuin yan the next few days para on Friday or Sunday, Sunday na lang siguro, mag-grocery kami kasi by Monday mag-start na ata si Daddy ng work. So at least we can stock up before siya mag-work para malapit na naman yung grocery dito. Pero yung Asian store kasi medyo malayo siya. Unlike kung nasa Sioux Falls kami na merong maliit na Asian store sa town na, maliit na Filipino store, tas may iba pang Asian stores na available yung mga Filipino food kasi dito mahirap maghanap ng yung patis na nga lang nakahanap kami sa Mexican restaurant store. So I will write down everything para by Sunday siguro mag-grocery kami sa Asian store tsaka makabili ng gulay kasi hirap nang walang gulay, nagiging grumpy ang mga tao. Pero yun nga lang guys, if you are vegetarian coming here to the US, if you are more into gulay like us, medyo mas mahal siya ang gulay like the Asian gulays. Pero wala ganyan talaga, ang health is more expensive if you choose to be healthier. Ganun. If you choose to be healthier, pero yung pagkain may goreng. Gawa muna tayo ng ating coffee. And what I'm using yung dito sa Ziploc dahil nung binahin namin, nilagay ko na sa Ziploc para hindi bulky. Ang laki kasi nito guys, ganyan kasi kalahati na lang naman yung laman. This is the Tim Hortons na ground coffee na siya. For sure, magko-coffee ang mga tao.
Oh, wow! Wow! Saan ang sayaw? Ha? Saan ang sayaw? Oh, so pretty naman. Hindi halagang mabaho yung bubo mo, ah. Oh, wow! Daddy, look at me. Go to daddy, go to daddy. Show your outfit to daddy. Parang maliligo ka na sa pool, ah. Kinalabasan ng fried rice from Trader Joe's. So, I'm still gonna make more fried rice kasi kulang yan for us. Japanese fried rice naman. Yung may, lalagyan ko lang ng furikake. Nabuhay yung halaman. 3 araw tong bumiyahe o live na siya. Oh. Pakita ko yung halaman ko guys na galing South Dakota. Buhay pa siya. Madali lang naman talaga itong mabubuhay, mother. Pero, nilagay namin siya sa paper towel tapos sa ziplock. 3 days yan na bumiyahe. Buhay pa. Hindi pwede pag from Philippines. Madidetain ka. Huwag mong gagawin yan. Lalo na ngayon. Lahat ng butas hahanapin para hindi ka pumasok ng Amerika. Sa mga magtuturist. Huwag magdadala ng mga kontrabando para walang record. Na tayo guys, this is the fried rice that I just cooked, yung may furikake and then the maple sausage. Natinikman ko na medyo maanghang pa din siya. And then the fried rice and then the mi goreng. Let's eat with the kape! Oh, nauna na naman. Alis na ang lala! Mauuna na naman yan na bumaba. Nakaready na. Dapa. Ayan na. Sige. Go. Napakabilis tong. Oh, wrong. Baka diyan muna ka dito. Wrong way. This way. Diyan muna ka, nagsublikay mo lang. Saan yung truck, daddy? Ba't nandun? Kunin natin yung salamin sa sasakyan ko sana. Alis na kami, guys. Hala, di pa tayo nag-pray. Pray ka na, mother. Ay, nagpe-pray na yung panini nga. Let's pray. Amen. Amen. Yay. Daddy, nakita mo yung Terminal 1 ata yun eh. Yung pupuntahan. Put it on again. Put it on. Whip. Yeah. Clap. Again. Do it again. 1, 2, 3. Go. Clapping hands. Oh, say hi. Let's wait for Lala and Daddy. Restroom tasod jay gulo to TSA. Ya kabay na di restaurant jay. Hindi kanya dadalhin anak ko. Bye Lala. Ang arte-arte naman. Babay na garudan. Babay yan ma. Masapa kami pa. Babay. Ingat. Bye-bye. Sus ang arte-arte. Bye Lala. Love you. Bye. Bye. Blow a kiss. Blow a kiss pa? Lala. Hi guys! Update time. It's already 3:44 p.m. and we just got out from the airport parking. Now we are heading to IKEA just to buy some stuff na kailangan namin sa bahay and probably look for some furniture na affordable if ever na mas mura siya compared dun sa binibilhan namin ng mga discounted furniture. Yung kasing discounted furniture sa Gainesville
It's like a warehouse wherein doon lang gagaling yung mga siniship nila sa Amazon. Actually, sila lang din yung seller sa Amazon. But probably because you will be in the warehouse to pick it up, yung yung mga furniture, they are discounted kasi hindi na nila babayaran, 'di ba nga, kasi sa Amazon if it's more than $35, it's free shipping na kasi siya. So, kapag furniture, mas mahal yung shipping. So, yun, siguro, dinadagdag nila yun sa presyo yung shipping nila. So, kung dun namin bibilhin sa discounted furniture na store, parang warehouse nila, it's way cheaper. Just like the chair that we got for our dining, they sell it online for $265 or $256 for 4 pieces. And we only got it for $150. So, parang 50% off, parang ganyan. The only thing with IKEA, yung kahoy niya, yung hindi hardwood. Anong tawag na nga kasi dun? Yung parang malambot, laminated, ganyan. Wherein the dining table that we got from that discounted store, it was fresh from the box as well. Actually, naka-box siya. Tiningnan lang namin yung kulay, tapos pina-close ko na lang din. Kasi may sample sila na ibang kulay. It's a hardwood and it's made in Malaysia. Parang feeling ko mas sturdy yon na nabili namin na table compare kung bibili kami sa IKEA ng table. Magbubuk na yan. You like your book? Ay, naubos na niya yung milk niya, Daddy. Good job! Yay! Clapping for Mishi. Open. Oh, tanggal yung binky. Open. What is this? Oh, take your binky off. Tanggal yung binky. What's this? What's this? Nagbibinky naman. How are you gonna talk? Umiyak kasi to kanina. Kaya nandito na naman ako sa likod, guys, kasi parang nasanay siya for how many weeks na nandito si mama ko na may kasama siya dito sa likod. So, ngayon dito na naman ako sa likod kasi hindi namin tansya. Medyo malayo yung pupunta namin. 30 minutes pa. Ang traffic kasi dito sa Atlanta. Uy, chocolate cake eh. I'll get the salsa chicken and then 1 chicken tenders as well. Thank you. Want more? Kung hindi luto yung kanin, kiniwar na yun na, boy. Thank you, Heavenly Father, for the chicken. Kuha ako ng dressing just in case you want. Mas madaling masira yun. Kasi pag sira na yung isa, dalawa na yung sira eh. Pwede mong piliin kung ano yung pag open lang na ganyan mura lang. Pero pag palalim ay, play kitchen na ang madam. Calculator. Kaya nga eh. Itabi mo sa sala. Glass na. Kahit table, yung pa mata table. Nakita nan. Car na lang lagi ang gusto mo, anak. Car. Boom. 1, 2, 3. Driving the car. One more time. Driving the car. Yay! Wow! She got a racetrack. Wow! You like the bed? Ay, sus! Feel na. Picture. Wait. Mishi. Hoy, 129, Daddy. Pwede pala dito tayo magpunta, libre. Kaysa magpunta ka sa Children's Museum. Dito na lang pala, IKEA Children pala. Ay, Daddy, parang ganito yung bed ni Brayden, oh. Ayun. Di ba? Yung bed ni Brayden, yung may ganyan pa, oh. Mishi. Pati to, oh.
Yung ilalim na ako magugustuhan to ni Mishi tsaka ni Ate Princess. Mishi, you stay upstairs and then Ate Princess will stay downstairs. Kung na naman dyan, Wow, feel at home. Nakahanap na din ng libro. Sold na ata to. 149 tong bed na today. Mas mura pa kaysa yung nasa kabila. Kaso walang walang rail. Feeling. Feeling yarn. Kitam no dark talaga tikas to. Tikas lang mas elegant na kitam. Tumata tayo na like this. Organizer. Ay, may ano pa siya. Ano pala to? Hindi pala. Planning point pala dyan. Hindi pala siya. 10. Nakakaya. Magkano na kaya to? 199. Bilhin ko na lang ata yung nandun sa discounted furniture. Binibenta lang niya ng 80. Ilang ganito, de? Dalawa sa kitchen. Tapos, dalawa sa kitchen. Isa sa each bathroom. Tano refill lang tiketahan kanya. May table na siya. Yung $17. Pero parang hindi ka naman pwedeng po. Let's go! Mag-bite na tayo. Madami pa tayong makikita pag magtagal tayo dito. Come on, Mishi! Let's go! Ang bango ng onion. Mas masarap siguro yung order mo. Lasang onion masyado. Kalimutan kong kumuha dun. Naman. Yung ano na lang sa'yo na. Yung... chicken tenders. Ito, totoo. Wow, bed! Ayan guys, so we are home na. It's already 9:29 p.m. Siguro tumating kami dito ng mga 9-ish something. So ito yung binili naming table and chair niya. This is $49 before tax. So ito talagang wala sa plano. Sa checkout lang nakita namin. Actually, madami kaming mga binili dito na Mishi, puro Mishi. And then the iconic IKEA Sako bag na pinakamura, this is just 99 cents. Pero dun sa bin, 89 cents. Pero nung check out kami, 99 cents na. And then I got here organizer para sa ilalim ng bed. Nakita nyo ata to kanina. Napakita ko ata to. But anyway, let me just open one. Sana magkasya to sa ilalim ng bed namin. Yung bed kasi namin ni Mac, yun yung mataas. So may space siya sa ilalim. So, balak ko doon namin ilalagay yung mga hindi namin gagamitin na ibang gamit. Like, yung mga damit ni Mama na iniwan na dito, doon namin ilagay sa ilalim. Para yung closet ay talaga para sa mga ginagamit namin. So, ganyan siya. So, maganda. Matigas na din to kasi very sturdy siya. Oh. Makapal yung padding niya. Tapos, meron na rin siyang cover. So, hindi siya aalikabukin. Pa-check out na rin kami. Ito yung pinakalas ata na binili ko. This is the microwave lid cover. Microwave food cover. Ito yung sinasabi ko kanina. Ayan. I got here a stainless na bowl. Parang basin siya. So, pag naghugas ako ng mga pagkain namin sa sink, ito na yung gagamitin ko. May mas malaki pa dito, pero feeling ko ito yung sakto lang para sa size na usually na ginagamit namin. I got here a rubber mat para sa bathtub ni Mishi. Kasi yung bathtub niya ay hindi siya kagaya nung tub namin. Yung tub namin medyo rough siya. So, okay lang. Pero yung bathtub ni Mishi, madulas daw. Sabi ni Mama ko, so kailangan daw ng may mat. So, ito naman na yung binili ko. Perfect sa kulay ng shower curtain din niya. And then, for safety na para sa door. So, yung door, parang ipupunta mo ito sa ilalim ng door para hindi niya ma-close. Meron siya kasing kwarto, yung parang playroom niya. So, ang balak ko, I will keep that open para hindi siya makukulong doon. Kasi lalo na, what if
nandito ako sa kabilang kwarto, pag may kinuha ako or may ginawa ako dyan, tas nandun siya na naglalaro, tas biglang masara yun. Hindi ko na maririnig kung ano nang nangyayari, diba? Para makip na open yung door. And then, we got here. Buti na lang talaga hindi kami bumili sa Walmart ng ganito kasi mahal sa Walmart. Mas mura to. Pinili namin para sa kanyang table kasi yung mga, ano niya, yung mga silicone niya na kainan, tinapon ko na din. Kasi kung hindi mo mahugasan ng maigi, dumidikit yung amoy ng pagkain. Tapos kung ilalagay mo siya sa dishwasher para malinisan ng maigi or pag hinugasan mo, nangangamoy yung sabon, dumidikit. So anything na may amoy, dumidikit. Kahit binababad ko siya lagi sa baking soda na ano pa rin yung amoy. Kaya tinapon ko na. So ngayon, mga plastics yung ganyan niya. Pero hindi lang kasi pwedeng microwave safe siya and dishwasher safe siya. Pero hindi ko kasi pinagpapainitan yung mga ganun. Gusto ko sana yung parang metal, yung parang stainless siya na ganito. Tapos meron siyang suction dito. Hindi ko alam kung saan makakabili ng ganun. Nakikita ko lang yun sa mga content dati. So, eto, okay na rin naman to para hindi mag-move yung tape, yung ano niya. Plate niya. Ayan. And then, meron kaming toilet brush. And then, ito naman, kailangan ko to. Ito yung parang sa pinanglaline ko sa mga drawer, sa mga cabinet. Kulang pa kasi ako. So, meron pa akong dalawa. Kumuha akong dalawa. Tig for $4.99. Almost same price naman sila sa Walmart. So, doon ako bumili para minsanan na. At nang makapag-ayos na ako nitong mga susunod na araw. And then, ito, laruan na naman to ni Mishi, guys. Doon sa IKEA, di ba, pag pupunta ka kasi doon, may nakaset up na doon na bedroom, may nakaset up na play area. Nung nakapunta na kami sa IKEA, kids, wala na. Feeling ni Mishi, nasa ano na siya, nasa children's museum na siya. Naglaro na siya. Tapos, meron kasi doon racetrack, na wooden racetrack siya. Tapos, wooden din yung parang, hindi siya racetrack pala, parang train track pala yun. Kasi magnetic pala yung tong mga to. Magnetic pala sila. So, para siyang, pwede mo siyang patakbuhin na isa, pwedeng tatluhan pala sila. May magnet pala sila dun. And then, bumili ako ng aking lagayan ng sabon. Kasi, meron akong, nagko-kojic ako ngayon. Grabing nakakaitim dito, guys, sa Georgia. Nagko-kojic ako, kaya hindi ako kumagamit dati ng kojic. Kasi nga, nagkukulay sa bathtub. So, ngayon, kailangan ko ng ganito para hindi siya tumutulo sa bathtub. Ito, meron na siyang sinigurado ko na dapat hindi ito nagde-drain. Para kapag i-drain ko lang siya ay dun na sa toilet o kaya sa mismong drainage area na ng bathtub para hindi magkulay yung bathtub, hindi mahirap maglinis. I got here hand towels na tigwa $2 ka muna lang. Pwede siyang isabit or pwede siyang, I don't know. So, wala kaming sabitan bumili pala ako ng sabitan sa mga bathroom namin. So, may mapagsasabitan na kami ng mga Kasi kapag nag-handwash ka after mong mag-toilet, mag-handwash ka para may pamunas kami. Tsaka para din doon. So, bumili ako ng 6 para kapag, ang ginagawa ko kasi pag naglalaba ako ng mga ganito, sabay-sabay lahat ng hand towels. Like, hindi ko siya sinasabay sa mga regular na damit or sa mga regular na towels namin. Pag hand towels and mga kitchen towels lang na hand towels, sila lang magkakasabay. That's why I got 6 para hindi naman sayang yung isang load. Kasi kung dalawa lang, ayoko mag-handwash ng mga ganito. And then, ito na yung sinasabi ko na sabitan. Yung sinasuction lang siya sa salamin o kaya sa pader. Bakit parang ang laki ng binayaran namin pero ito lang? Parang ang mahal lang naman dito yung table. Sinagbayad ako ng $199 ata dito pero parang 200 after tax na. Ito, I got here yung pump siya. May hand pump ito. Bibiling ko sana yung tig na 99 cents lang. Kaso glass. So, nung una talaga ayaw ko. Pero dahil wala na akong nakikitang ibang pump, sabi ko, ito na lang. Sige na lang. Okay na lang. Nung nag-ikot pa kami, nakita namin ito. May pump na ganyan. May lagayan na rin siya ng toothbrush. Tapos may yung drainage niya. Yan. Ganyan. And yan. So, each bathroom kumuha ko. Pero mas mahal na to. Pero parang same pa rin yung presyo niya. Kasi 3 pieces to 99 cents yun. So, parang almost the same. Yun lang.
Ang nakalimutan ko, binalik ko lahat. Hindi ko check out pala yung ibang bote na sinasabi ko na pang kitchen sana namin. Kasi kailangan namin. Kasi sabi ko, ayoko nang bumili ng every now and then I buy hand soap. Mas mapapamahal kasi kami sa ganun. Kaysa yung bumili lang kami ng malaki, tas refill na siya. Yun yung mga gagawin ko talaga. And then, pang toilet brush, each toilet lang. Tigwa 199 lang to. So, nagtataka ako kung ano yung mahal. Bakit? Nagbayad ako ng ganun kalaki. Sige! Buo-buo na natin itong... Ano mo? Paano ka buksan, Daddy? Waiting. Uy, oo, mahulog yung mga parts mo. Wow! I'm so excited for you, Mishi Bang. I'm so happy for you. Mommy's happy for Mishi Bang because she got a lot of stuff. She got a racetrack. She got a table. Wow! Wow! Sarap ng i-kiss. Good job! Wala pala akong bulsa. Wow! Mishi Bang. Oh, no. What a nice chair! Lala, oh, tingnan mo. Wala, ang happy niya yung facial expression na naman. Ang ko na naman. Oh, excited naman. Very happy. Very happy. Oh, kita ko yun ko na. Very expressive yung face niya. Hindi ka ito 25. 5. Yan, Daddy, alam na niya na papasilong yung ano. Makitable nga rin ako sa table mo.